Ngayon, gagawa tayo ng kasaba cake. Ito ang ating gagawin ngayon. 5 pound na kinayod na kasaba. So, ngayon, haluan natin ng asukal. So, 5 pound, lagyan natin ng 5 cup na sugar. Then, lagyan din natin ng 5 cups na coconut milk. Isusunod rin natin ng 5 cups na gatas. Ito. Pwede yung breast milk, pwede yung evaporated milk. So, ngayon, maglagay na tayo ng coconut milk. At ito, maglagay na tayo ng coconut milk, 5 cups na coconut milk.